Good morning, Day, ma'am, sir. Modern akong kuya na mag-apply og scholarship. Ay, ako dahil si Christian, ikaw siya Pandilanan. If, para sa ko, importante yung kaning scholar nga madawat ko kay kay tungod sa bridge kay minya kung trabaho mong sa kong papa kay usa ka libor niya dagan pa kay may eskwela tungod kay wala man siya ka maulan to yung trabaho pero unta madawat mi sa scholar kay tinod importante kini siya sa mua kay tungod kay akong papa pobre ra kay mi og Unya ga sideline po siya taga-og to umat siya dancer. gusto siya ka matsudan Gara-gara mamuri ka. Ano matsudan si Mangko? og sa gabi Ano matsudan si Mangko? Ikat na ikat. ano na Ano Sino ka ka ayo? na? Wala siya bitaya. Bastos oh. Ano ka mamuri ka? Ano ko yung mga mo na yung brief Isa.